Sir, 100 na lang. Lunch? Nag-lunch muna sila? Okay. So, Ay, kaya ako. 100 na lang. Hi guys, sir. Hi guys, sir. Kaya ba kayo? Nakulong ka na, sir. Mag-lunch ka na. Thank you, sir. Ingat po. Wala. Wala akong cellphone. Pwede na natin gamitin yung bikes. Che. Huwag gaganin nyo. Sumita, alin si Nita Dudumi. Kaya nga sa
Tapos 30 siya rin. Totally. Marami kayo muna po. Ice cream, ice cream, ice cream, ice cream.
bro. Ikut pemahwata apa? Hindi sila member. Hindi, nagtinapay ka lang. Nung nakaraang linggo yan ah. Papadala ko doon.